So, naka-check-in namin sa hotel. Sa YKG Hotel, diri sa Mati. We're here at YKG. Hotel in Mati. Dito kayo sa Mati. Dito kayo mag-check-in. Yeah, you wanna see Derek just go here in Mati. Derek Ramsey. And then another now, we're in Mati. Hello guys! Nanami sa mong room sa YKG Hotel. Pakita mo ba? Dito, dito. Dito, tuyo. So, ayan. It's a... Hello again, guys. So, naka-check-in namin sa hotel. Sa YKG Hotel, dito sa Mati. So, this is our room. Ito na ko ang room. Wait. Ito na lang. Ayan. Oh, that's our bed. Hi, babe. Are you happy? That's my mirror. And then, there's my TV. Ayan. That's my aircon. Naka-on yun. May remote. Oh. Tapos, ito yung CR. Wow, ang ganda ng CR. Malinis. Ganda ng shower look. Diba? Ay, may libre toothbrush pala dito, babe. Ayan. Simple lang siya. Anyway, may view kami dito sa labas ng hotel. Very simple, very clean, and pero mura lang. Very affordable. So, if you're planning to go in Mati, pwede kayo mag-check-in dito sa YKG Hotel. Okay? So, I'll see you in my next video. Mag-prepare muna kami. Maghago kayo ang biyahe. Bye!